good days mga kabis. For today's video natin guys, ito. May dumating tayong parcel. Ito ang laki na ito guys. Ito yung computer table ko na in-order ko sa Amazon. So dumating na. Ito i-unbox natin para pag makapag tayo dito sa dito yung lamesa ko dito pang ano lang. Dati ako makapag-vlog masyado. Kasi maliit yung space. So kailangan natin ng computer table na medyo malapad ng konti para makapag-content tayo ng mga diecast natin. Kaya samahan nyo ako, i-unbox natin at i-build na rin natin kung maganda ba itong nabili natin. Let's go! So ito na guys, yung ano natin, nabuo na natin yung computer table natin, medyo maayos na ngayon yung ano natin. Yan. Dito tayo mag-vlog, mga content natin. Yan, di ba? Ito yung nandito na rin yung mga natin. Yan, yung mga Tamiya, tsaka yung mga mga true scale natin nandito. Hindi ko pa naayos na natin. So i-content natin yung mga yan. Ito yung mga collection natin ngayon. Ayan.
Ayan guys, yan. Nakita nyo. Ito yung parking garage natin. Yung Honda, wala pa naman. Lalagyan natin yan. Yan. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. God bless you all. Peace!